Kasi siya, dito siya kayo ngayon ito lang. Ang gano'n. Lamun mo kayo? Parang pinitipan mo lang. Hindi, gana. Yan. Yan. Ham and cheese? Uy. Mau yurut. Bila po? 진짜? Huh? You're lying. 20 pesos ito. 27 pesos. Seryoso? Pero patilaw na. Patilaw daw ko. Para sa ilang sayang price, no? Tilaw lang ko. Ilang. Hindi, ang matcha ba lang ko? Dapat na. Good. Tamis siya. Sige pa. Turon upe. Turon managke. So,